A blessed day, learners. Be ready and prepare yourselves as we embark on a journey of learning and enjoyment in this video. This time, we will be studying the ten items of values education through the Let Reviewer set for B. Stay safe and may God bless you always. Welcome to the Teacher Luma YouTube channel. Commit your way to the Lord, trust also in Him, and He shall bring it to pass. Psalm 37, verse 5. Which dimension is concerned with ethical principles and values that guide human behavior? Letter A, moral dimension. Letter B, social dimension. Letter C, political dimension. Letter D, intellectual dimension. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5 4 3 2 1 The correct answer is a moral dimension. Ang tamang sagot ay a moral dimension. Explanation: The moral dimension is concerned with ethical principles and values that guide human behavior. It encompasses individual and collective choices, actions, and decisions based on what is considered morally right or wrong. It deals with questions of morality, ethics, and personal beliefs that shape our behavior and interactions with others. Paliwanag ang moral na dimensyon ay nababahala sa mga prinsipyo at pagpapahalagang etikal na gumagabay sa pag-uugali ng tao. Sinasaklaw nito ang mga individual at kolektibong pagpili, aksyon, at desisyon batay sa kung ano ang itinuturing na tama o mali sa moral. Tinatalakay nito ang mga tanong ng moralidad, etika, at personal na paniniwala na humuhubog sa ating pag-uugali at pakikipag-ugnayan sa iba. The social dimension, on the other hand, refers to the aspect of human life that involves interactions, relationships, and structures within society. It includes social norms, roles, and institutions that shape human behavior and collective actions. Ang panlipunang dimensyon naman ay tumutukoy sa aspeto ng buhay ng tao na kinapapalooban ng interaksyon, relasyon, at istruktura sa loob ng lipunan. Kabilang dito ang mga panlipunang kaugalian, tungkulin, at institusyon na humuhubog sa pag-uugali ng tao at sama-samang pagkilos. The political dimension focuses on power, governance, and decision-making processes in society. It involves the study of political systems, ideologies, policies, and the distribution of power and resources. Ang political na dimensyon ay nakatuon sa kapangyarihan, pamamahala, at mga proseso ng paggawa ng desisyon sa lipunan. Kabilang dito ang pag-aaral ng mga sistemang pampolitika, ideolohiya, patakaran, at pamamahagi ng kapangyarihan at mga mapagkukunan. The intellectual dimension relates to cognitive abilities, knowledge, and intellectual pursuits. It involves critical thinking, problem solving, creativity, and the acquisition and application of knowledge. Ang intelektwal na dimensyon ay nauugnay sa mga kakayahang nagbibigay malay, kaalaman, at intelektwal na hangarin. Ito ay nagsasangkot ng kritikal na pag-iisip, paglutas ng problema, pagkamalikain, at ang pagkuha at aplikasyon ng kaalaman. Therefore, out of the given options, the dimension that specifically deals with ethical principles and values guiding human behavior is the moral dimension, option A. Sa makatuwid, mula sa mga ibinigay na opsyon, ang dimensyon na partikular na tumatalakay sa mga etikal na prinsipyo at pagpapahalagang gumagabay sa pag-uugali ng tao ay ang moral na dimensyon, opsyon A. The social dimension focuses on Letter A Interactions within a society Letter B Pursuit of knowledge Letter C Exercise of power and governance Letter D critical thinking and problem solving In the next 5 seconds select the best response from the available options 5 4 3 2 1 The correct answer is A interactions within a society Ang tamang sagot ay A interaction sa loob ng isang lipunan Explanation The social dimension primarily focuses on interactions within a society It encompasses various aspects of human relationships, social structures, and group dynamics. This dimension involves studying how individuals interact with one another, the norms and values that guide their behavior, and the social institutions that shape their lives. It also includes examining social inequalities, cultural diversity, and the impact of social systems on individuals and communities. Paliwanag ang sosyal na dimensyon ay pangunahing nakatuon sa mga pakikipag-ugnayan sa loob ng isang lipunan. Sinasaklaw nito ang iba't ibang aspeto ng relasyon ng tao, istrukturang panlipunan, at dinamakan ng grupo. Kasama sa dimensyong ito ang pag-aaral kung paano nakikipag-ugnayan ng mga individual sa isa't isa, ang mga pamantayan at pagpapahalaga na gumagabay sa kanilang pag-uugali, at ang mga institusyong panlipunan na humuhubog sa kanilang buhay. Kasama rin dito ang pagsusuri sa mga hindi pagkakapantay-pantay sa lipunan, pagkakaiba-iba ng kultura, at ang epekto ng mga sistemang panlipunan sa mga individual at komunidad. While the pursuit of knowledge, exercise of power and governance, and critical thinking and problem solving are all important aspects of society, they are not the primary focus of the social dimension. These elements may be explored within the social dimension, but they are not exclusive to it. The social dimension places its emphasis on understanding and analyzing social interactions and relationships within a given society. Habang ang paghahangad ng kaalaman, paggamit ng kapangyarihan at pamamahala, at kritikal na pag-iisip at paglutas ng problema ay lahat ng mahalagang aspeto ng lipunan, hindi sila ang pangunahing pokus ng panlipunang dimensyon. Ang mga elementong ito ay maaaring tuklasin sa loob ng panlipunang dimensyon, ngunit hindi sila eksklusibo dito. Binibigyang diin ng dimensyong panlipunan ang pag-unawa at pagsusuri sa mga pakikipag-ugnayan at relasyong panlipunan sa loob ng isang partikular na lipunan. Which dimension explores the systems, institutions, and policies that govern societies? Letter A moral dimension. Letter B social dimension. Letter C political dimension. Letter D intellectual dimension In the next 5 seconds select the best response from the available options 5 4 3 2 1 The correct answer is C political dimension Ang tamang sagot ay C political dimension Explanation Paliwanag The political dimension explores the systems, institutions, and policies that govern societies It focuses on the exercise of power, decision-making processes, and the structure of governance within a society. This dimension examines political institutions, such as governments, legislatures, and political parties, as well as the policies and laws that shape society. Sinasaliksik ng dimensyong politikal ang mga sistema, institusyon, at patakarang namamahala sa mga lipunan. Nakatoon ito sa paggamit ng kapangyarihan, mga proseso sa paggawa ng desisyon, at istruktura ng pamamahala sa loob ng isang lipunan. Sinusuri ng demensyong ito ang mga institusyong pampulitika, tulad ng mga pamahalaan, lehislatura, at partidong pampulitika, gayon din ang mga patakaran at batas na humuhubog sa lipunan. The moral dimension, on the other hand, deals with ethical principles, values, and beliefs that guide individuals, behavior and decision making. Ang moral na dimensyon, sa kabilang banda, ay tumatalakay sa mga etikal na prinsipyo, pagpapahalaga, at paniniwala na gumagabay sa pag-uugali at paggawa ng desisyon ng mga individual. The social dimension explores the interactions, relationships, and behaviors of individuals and groups within a society. Sinasaliksik ng dimensyong panlipunan ng mga pakikipag-ugnayan, relasyon, at pag-uugali ng mga individual at grupo sa loob ng isang lipunan. The intellectual dimension pertains to the development and dissemination of knowledge, ideas, and the exploration of various fields of study. Ang intelektwal na dimensyon ay tumutukoy sa pagpapaunlad at pagpapalaganap ng kaalaman, ideya, at paggalugad ng iba't ibang larangan ng pag-aaral. Therefore, among the options provided, the political dimension best fits the description of exploring the systems, institutions, and policies that govern societies. Sa makatuwid, kabilang sa mga opsyong ibinigay, ang dimensyon sa politika ay pinakaangkop sa paglalarawan ng paggalugad sa mga sistema, institusyon, at ng namamahala sa mga lipunan. The intellectual dimension emphasizes the importance of Letter A Interactions within a society Letter B Critical thinking and problem solving Letter C pursuit of knowledge. Letter D exercise of power and governance. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5 4 3 2 1 The correct answer is C pursuit of knowledge. Ang tamang sagot ay C paghahangad ng kaalaman. Explanation. Paliwanag The intellectual dimension emphasizes the importance of the pursuit of knowledge. It focuses on the development of intellectual abilities, critical thinking skills, and a lifelong commitment to learning. This dimension recognizes the value of expanding knowledge, seeking new information, and engaging in intellectual challenges. Ang intellectual na dimension ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng paghahangad ng kaalaman. Nakatoon ito sa pagpapaunlad ng mga kakayahan sa intelektwal, mga kasanayan sa kritikal na pag-iisip, at isang panghabang buhay na pangako sa pag-aaral. Kinikilala ng dimensyong ito ang halaga ng pagpapalawak ng kaalaman, paghahanap ng bagong impormasyon, at pagsali sa mga intelektwal na hamon. Option A, Interactions within a society, is more aligned with the social dimension, which emphasizes social connections, relationships, and community involvement. Ang option A, ang mga pakikipag-ugnayan sa loob ng isang lipunan ay higit na nakahanay sa social na dimensyon, na nagbibigay diin sa mga panlipunang koneksyon, relasyon, at pakikilahok sa komunidad. Option B, critical thinking and problem solving is indeed an important aspect of the intellectual dimension. However, it is not the sole emphasis but rather one of the key components within it. Ang option B, kritikal na pag-iisip at paglutas ng problema, ay talagang isang mahalagang aspeto ng intelektwal na dimensyon. Gayunpaman, hindi ito ang tanging diin kundi isa sa mga pangunahing sangkap sa loob nito. Option D, exercise of power and governance, is more related to the political or societal dimension, which focuses on governance structures, political systems, and power dynamics within a society. Ang opsyon D, ang paggamit ng kapangyarihan at pamamahala, ay higit na nauugnay sa politikal o societal na dimensyon, na nakatutok sa mga istruktura ng pamamahala, sistemang pampulitika, at dinamaka ng kapangyarihan sa loob ng isang lipunan. Therefore, option C, the pursuit of knowledge, best represents the primary focus of the intellectual dimension. Sa makatuwid, ang opsyon C, ang pagtugis ng kaalaman, ay pinakamahusay na kumakatawan sa pangunahing focus ng intelektual na dimensyon. What does the moral dimension encompass? Letter A. Social justice and equality. Letter B. Interactions within a society. Letter C. Ethical principles and values. Letter D. Pursuit of knowledge and critical thinking. In the next five seconds, select the best response from the available options. Five. Four. Three. Two. One. The correct answer is C. Ethical principles and values. Ang tamang sagot ay si mga prinsipyo at pagpapahalaga sa etika. Explanation Paliwanag The moral dimension encompasses ethical principles and values. It refers to the aspect of human behavior and decision-making that involves distinguishing between right and wrong, good and bad, and making choices based on moral principles. The moral dimension is concerned with issues of ethics, integrity, and personal values. Ang moral na dimensyon ay sumasaklaw sa mga prinsipyo at pagpapahalagang etikal. Ito ay tumutukoy sa aspeto ng pag-uugali ng tao at paggawa ng desisyon na kinapapalooban ng pagkilala sa pagitan ng tama at mali, mabuti at masama, at paggawa ng mga pagpili batay sa moral na mga prinsipyo. Ang moral na dimensyon ay nababahala sa mga isyo ng etika, integridad, at personal ng mga pagpapahalaga. While options A, B, and they are important aspects of human life and can be related to the moral dimension in various ways, they do not fully encompass its scope. Habang ang mga opsyon A, B, at D ay mahalagang mga aspeto ng buhay ng tao at maaaring mayugnay sa moral na dimensyon sa iba't ibang paraan, hindi ito ganap na sumasaklaw sa saklaw nito. Option A, social justice and equality, is certainly related to ethics and moral considerations, but it is only one aspect of the moral dimension. Social justice and equality are concerned with fairness and equal treatment in society, and they can be guided by ethical principles. Ang opsyon A, Katarungang Panlipunan at Pagkakapantay-Pantay, ay tiyak na nauugnay sa etika at moral ng mga pagsasaalang-alang, ngunit ito ay isang aspeto lamang ng moral na dimensyon. Ang Katarungang Panlipunan at Pagkakapantay-Pantay ay nababahala sa pagiging patas at pantay na pagtrato sa lipunan, at maaari silang mag-abaya ng mga prinsipyong etikal. Opsyon B Interactions within a society involve social dynamics and relationships between individuals, which can be influenced by ethical considerations. However, it is not comprehensive enough to cover the entirety of the moral dimension. Ang option B, ang mga pakikipag-ugnayan sa loob ng isang lipunan, ay nagsasangkot ng panlipunang dinamika at mga relasyon sa pagitan ng mga individual, na maaaring maimpluwensyahan ng mga etikal na pagsasaalang-alang. Gayun paman, ito ay hindi sapat na comprehensible upang masakop ang kabuuan ng moral na dimension. Option D, the pursuit of knowledge and critical thinking, is important for personal growth and development, but it does not solely capture the moral dimension. While critical thinking and the pursuit of knowledge can involve ethical reasoning, they are not synonymous with the moral dimension itself. Ang option D, ang paghahanap ng kaalaman at kritikal na pag-iisip ay mahalaga para sa personal na pag-unlad at pag-unlad, ngunit hindi lamang nito nakukuha ang moral na dimensyon. Habang ang kritikal na pag-iisip at ang paghahanap ng kaalaman ay maaaring may kinalaman sa etikal na pangangatwiran, hindi sila magkasing kahulugan sa moral na dimensyon mismo. Therefore, option C, ethical principles and values, is the most accurate and encompassing choice to describe the moral dimension. It reflects the broader scope of moral decision-making and the consideration of ethical principles in personal and societal choices. Sa makatuwid, ang opsyon C, mga etikal na prinsipyo at halaga, ay ang pinakatumpak at sumasaklaw na pagpipilian upang ilarawan ang moral na dimensyon. Sinasalamin nito ang mas malawak na saklaw ng moral na paggawa ng desisyon at ang pagsasaalang-alang ng mga prinsipyong etikal sa mga personal at panlipunang pagpili. The social dimension examines how individuals and groups. Letter A. Acquire and exercise power. Letter B. Pursue knowledge and critical thinking. Letter C. Interact and form relationships. Letter D. Govern societies and allocate resources. In the next five seconds, select the best response from the available options. Five. Four. Three. Two. One. The correct answer is C interact and form relationships. Ang tamang sagot ay C makipag-ugnayan at bumuo ng mga relasyon. Explanation: The social dimension refers to the aspect of human life that involves interactions and relationships between individuals and groups. It examines how individuals and groups interact with one another, form relationships, and navigate social structures. This dimension explores social behaviors, norms, roles, and the dynamics of human interaction. Paliwanag, ang dimensyong panlipunan ay tumutukoy sa aspeto ng buhay ng tao na kinapapalooban ng interaksyon at relasyon sa pagitan ng mga individual at grupo. Sinusuri nito kung paano nakikipag-ugnayan ng mga individual at grupo sa isa't isa, bumubuo ng mga relasyon, at nag-navigate sa mga istrukturang panlipunan. Sinasaliksik ng dimensyong ito ang mga panlipunang pag-uugali, pamantayan, tungkulin, at dinamakan ng pakikipag-ugnayan ng tao. Option A, Acquire and exercise power is more closely related to the political dimension, which focuses on power dynamics, governance, and decision-making processes within societies. Ang option A, kumuha at gumamit ng kapangyarihan, ay mas malapit na nauugnay sa dimensyong pampulitika na nakatuon sa dinamika ng kapangyarihan, pamamahala, at mga proseso ng paggawa ng desisyon sa loob ng mga lipunan. Option B pursue knowledge and critical thinking, pertains to the intellectual or educational dimension, which involves learning, acquiring knowledge, and developing critical thinking skills. Ang opsyon B, ituloy ang kaalaman at kritikal na pag-iisip ay tumutukoy sa intelektual o pang-edukasyon na dimensyon na kinabibilangan ng pag-aaral, pagkuha ng kaalaman, at pagbuo ng mga kasanayan sa kritikal na pag-iisip. Option D, govern societies and allocate resources, aligns with the economic and political dimensions, which explore governance systems, resource allocation, and economic structures within societies. Ang opsyon D, pamahalaan ng mga lipunan at maglaan ng mga mapagkukunan, ay umaayon sa mga pang-ekonomiya at pampulitikang dimensyon, na nag e explore ng mga sistema ng pamamahala, paglalaan ng mapagkukunan, at mga istrukturang pang-ekonomiya sa loob ng mga lipunan. Therefore, the most appropriate choice for the social dimension is Option C, Interact and Form Relationships, as it directly addresses the social interactions and relationships between individuals and groups. Sa makatuwid, ang pinakangkop na pagpipilian para sa panlipunang dimensyon ay ang Option C, Makipag-ugnayan at Bumuo ng mga Relasyon, dahil direktang tinutugunan nito ang mga pakikipag-ugnayan sa lipunan at mga relasyon sa pagitan ng mga individual at grupo. Which dimension is concerned with the distribution of power and decision-making processes within society? Letter A moral dimension. Letter B social dimension. Letter C political dimension. Letter D intellectual dimension. In the next five seconds, select the best response from the available options. Five. Four. Three. Two. One. The correct answer is C political dimension. Ang tamang sagot ay si political dimension. Explanation. Paliwanag. The political dimension is concerned with the distribution of power and decision-making processes within society. It involves the structures, institutions, and processes through which power is exercised and decisions are made. This dimension encompasses areas such as government systems, political parties, electoral processes, policy-making, and the involvement of citizens in political activities. Ang politikal na dimensyon ay nababahala sa pamamahagi ng kapangyarihan at mga proseso ng paggawa ng desisyon sa loob ng lipunan. Kabilang dito ang mga istruktura, institusyon, at proseso kung saan ginagamit ang kapangyarihan at nagagawa ang mga desisyon. Ang dimensyong ito ay sumasaklaw sa mga lugar tulad ng mga sistema ng pamahalaan, partidong pampolitika, proseso ng elektoral, paggawa ng patakaran, at paglahok ng mga mamamayan sa mga gawaing pampolitika. The moral dimension refers to ethical principles, values, and beliefs that guide individuals, behavior and interactions with others. It deals with questions of right and wrong, fairness, and justice. Ang moral na dimensyon ay tumutukoy sa mga etikal na prinsipyo, halaga, at paniniwala na gumagabay sa pag-uugali at pakikipag-ugnayan ng mga individual sa iba. Ito ay tumatalakay sa mga tanong ng tama at mali, katarungan, at katarungan. The social dimension focuses on the relationships and interactions among individuals and groups within a society. It involves aspects such as social norms, customs, roles, and the organization of communities. Ang sosyal na dimensyon ay nakatuon sa mga ugnayan at interaksyon ng mga individual at grupo sa loob ng isang lipunan. Kinapapalooban ito ang mga aspeto tulad ng mga pamantayang panlipunan, kaugalian, tungkulin, at organisasyon ng mga komunidad. The intellectual dimension pertains to the realm of knowledge, ideas, and critical thinking. It encompasses the pursuit of knowledge, intellectual curiosity, and the development of skills related to reasoning, analysis, and problem-solving. Ang intelektwal na dimensyon ay tumutukoy sa larangan ng kaalaman, ideya, at kritikal na pag-iisip. Sinasaklaw nito ang paghahangad ng kaalaman, intelektual na pag-uusyoso, at pag-unlad ng mga kasanayang nauugnay sa pangangatwiran, pagsusuri, at paglutas ng problema. Therefore, among the given options, the political dimension best aligns with the concern for the distribution of power and decision-making processes within society. Sa makatuwid, kabilang sa mga ibinigay na opsyon, ang dimensyon sa politika ay pinakamahusay na nakaayon sa pag-aalala para sa pamamahagi ng kapangyarihan at mga proseso ng paggawa ng desisyon sa loob ng lipunan. The intellectual dimension involves the development and application of Letter A ethical principles and values. Letter B social justice and equality. Letter C critical thinking and problem solving. Letter D government systems and policies. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5 4 3 2 1 The correct answer is C critical thinking and problem solving. Ang tamang sagot ay C critical na pag-iisip at paglutas ng problema. Explanation. Paliwanag The intellectual dimension refers to the aspect of personal development that involves cognitive abilities, critical thinking skills, and problem solving capabilities. It focuses on developing one's intellectual capacity and the application of these skills in various aspects of life. This dimension is essential for learning, decision making, and approaching challenges in a thoughtful and analytical manner. Ang intelektual na dimensyon ay tumutukoy sa aspeto ng personal na pag-unlad na kinabibilangan ng mga kakayahan sa pag-iisip, mga kasanayan sa kritikal na pag-iisip, at mga kakayahan sa paglutas ng problema. Nakatuon ito sa pagpapaunlad ng kakayahan ng isang tao sa intelektual at paggamit ng mga kasanayang ito sa iba't ibang aspeto ng buhay. Ang dimensyong ito ay mahalaga para sa pag-aaral, paggawa ng desisyon, at pagharap sa mga hamon sa isang maalalahanin at analitikal na paraan. Options A, B, And they are not correct because they do not specifically address the development and application of intellectual skills. Here's an explanation of why they are not the correct answers. Ang mga opsyon A, B, at D ay hindi tama dahil hindi nila partikular na tinutugunan ang pagbuo at aplikasyon ng mga intelektwal na kasanayan. Narito ang isang paliwanag kung bakit hindi sila ang mga tamang sagot. A ethical principles and values while ethical principles and values are important for personal and societal development they fall under the moral or ethical dimension rather than the intellectual dimension Ethical principles guide our behavior and actions but they are not directly related to critical thinking or problem solving Ay e mga prinsipyo at pagpapahalagang etikal, bagamat ang mga prinsipyo at pagpapahalagang etikal ay mahalaga para sa personal at panlipunang pagunlad, ang mga ito ay nasa ilalim ng moral o etikal na dimensyon kaysa sa intelektual na dimensyon. Ginagabayan ng mga etikal na prinsipyo ang ating pag-uugali at pagkilos, ngunit hindi direktang nauugnay ang mga ito sa kritikal na pag-iisip o paglutas ng problema. B. Social justice and equality. Social justice and equality are important principles in creating a fair and just society. However, they primarily fall under the social dimension rather than the intellectual dimension. The intellectual dimension focuses more on cognitive abilities and problem-solving rather than societal principles. B. Katarungang panlipunan at pagkakapantay-pantay. Ang katarungang panlipunan at pagkakapantay-pantay ay mahalagang mga prinsipyo sa paglikha ng isang patas at makatarungang lipunan. Gayunpaman, pangunahin silang nasa ilalim ng dimensyong panlipunan kaysa sa dimensyong intelektwal. Ang intelektwal na dimensyon ay higit na nakatoon sa mga kakayahan sa pag-iisip at paglutas ng problema kaysa sa mga prinsipyo ng lipunan. The government systems and policies, the study of government systems and policies falls under the political or civic dimension, which deals with the understanding and engagement in the political process. While knowledge of government systems and policies can be important for an informed citizen, it does not directly relate to the development and application of intellectual skills. Di mga sistema at patakara ng pamahalaan. Ang pag-aaral ng mga sistema at patakara ng pamahalaan ay nasa ilalim ng politikal o civic na dimensyon na tumatalakay sa pag-unawa at pakikipag-ugnayan sa prosesong pampulitika. Bagamat ang kalaman sa mga sistema at patakaran ng pamahalaan ay maaaring maging mahalaga para sa isang matalinong mamamayan, hindi ito direktang nauugnay sa pagunlad at paggamit ng mga kasanayang intelektwal. In summary, the intellectual dimension involves the development and application of critical thinking and problem-solving skills, which enable individuals to analyze information, think logically, and solve complex problems effectively. Sa buod, ang intelektual na dimensyon ay nagsasangkot ng pagbuo at aplikasyon ng kritikal na pag-iisip at mga kasanayan sa paglutas ng problema, na nagbibigay daan sa mga individual na suriin ang impormasyon, mag-isip ng lohikal, at malutas ang mga komplikadong problema ng epektibo. What is the primary focus of the political dimension? Letter A Pursuit of Knowledge Letter B. Interactions within a society. Letter C. Exercise of power and governance. Letter D. Critical thinking and problem solving. In the next five seconds, select the best response from the available options. Five. Four. Three. Two. One. The primary focus of the political dimension is C. Exercise of power and governance. Ang pangunahing fokus ng dimensyong politikal ay si pagpapatupad ng kapangyarihan at pamamahala. Explanation Paliwanag The political dimension refers to the aspect of society that deals with power, governance, and the exercise of authority. It involves understanding the structures and processes through which decisions are made, policies are implemented, and resources are allocated within a society or community. Ang political na dimensyon ay tumutukoy sa aspeto ng lipunan na tumatalakay sa kapangyarihan, pamamahala, at paggamit ng autoridad. Kabilang dito ang pag-unawa sa mga istruktura at proseso kung saan ginagawa ang mga desisyon, ipinapatupad ang mga patakaran, at inilalaan ang mga mapagkukunan sa loob ng isang lipunan o komunidad. Political systems encompass various forms of government, political ideologies, institutions, and mechanisms that shape the exercise of power and governance. This dimension examines how individuals and groups interact within the political system, how power is distributed, and how decisions are made to address societal issues and concerns. Ang mga sistemang pampulitika ay sumasaklaw sa iba't ibang anyo ng pamahalaan, mga ideolohiyang pampulitika, mga institusyon, at mga mekanismo na humuhubog sa paggamit ng kapangyarihan at pamamahala. Sinusuri ng dimensyong ito kung paano nakikipag-ugnayan ang mga individual at grupo sa loob ng sistemang pampulitika, kung paano ipinamamahagi ang kapangyarihan, at kung paano ginagawa ang mga desisyon upang matugunan ang mga isyo at alalahanin ng lipunan. While pursuits of knowledge, interactions within a society, and critical thinking and problem solving are important aspects of various dimensions, they are not the primary focus of the political dimension. The political dimension specifically centers on the exercise of power and governance in a society. Habang ang mga paghahanap ng kaalaman, pakikipag-ugnayan sa loob ng isang lipunan, at kritikal na pag-iisip at paglutas ng problema ay mahalagang aspeto ng iba't ibang dimensyon, hindi sila ang pangunahing fokus ng dimensyong politikal. Partikular na nakasentro ang dimensyong politikal sa paggamit ng kapangyarihan at pamamahala sa isang lipunan. Which dimension explores the development and application of intellectual abilities? Letter A moral dimension. Letter B social dimension. Letter C political dimension. Letter D intellectual dimension. In the next five seconds, select the best response from the available options. Five. Four. Three. Two. One. The correct answer is the intellectual dimension. Ang tamang sagot ay the intellectual dimension. Explanation Paliwanag The intellectual dimension explores the development and application of intellectual abilities. It focuses on the cultivation of knowledge, critical thinking skills, problem-solving abilities, and the pursuit of intellectual growth. This dimension encompasses activities such as learning, studying, analyzing information, engaging in intellectual discussions, and applying knowledge to various contexts. Sinasaliksik ng dimensyong intelektwal ang pagunlad at paggamit ng mga kakayahan sa intelektwal. Nakatoon ito sa paglinang ng kaalaman, mga kasanayan sa kritikal na pag-iisip, mga kakayahan sa paglutas ng problema, at pagtugis ng paglago ng intelektwal. Ang dimensyong ito ay sumasaklaw sa mga aktibidad tulad ng pag-aaral, pag-aaral, pagsusuri ng impormasyon, pagsali sa mga intelektwal na talakayan, at paglulapat ng kaalaman sa iba't ibang konteksto. The Moral Dimension On the other hand, pertains to the development of ethical values, principles, and behavior. It involves understanding and making ethical choices, demonstrating integrity, and considering the impact of one's actions on others. Ang moral na dimensyon, sa kabilang banda, ay tumutukoy sa pagbuo ng mga etikal na pagpapahalaga, prinsipyo, at pag-uugali. Kabilang dito ang pag-unawa at paggawa ng mga etikal na pagpili, pagpapakita ng integridad, at pagsasaalang-alang sa epekto ng mga aksyon ng isang tao sa iba. The social dimension refers to the interactions and relationships individuals have with others. It involves developing social skills, empathy, cultural awareness, and fostering positive connections with different individuals and groups. Ang social na dimension ay tumutukoy sa mga pakikipag-ugnayan at relasyon ng mga individual sa iba. Kabilang dito ang pagbuo ng mga kasanayang panlipunan, empatiya, kamalayan sa kultura, at pagpapatibay ng mga positibong koneksyon sa iba't ibang individual at grupo. The political dimension relates to understanding and engaging with political systems, policies, and issues. It encompasses knowledge about government structures, civic participation, advocacy, and the impact of politics on society. Ang dimensyon ng politika ay nauugnay sa pag-unawa at pakikipag-ugnayan sa mga sistema, patakaran, at isyo sa politika. Sinasaklaw nito ang kaalaman tungkol sa mga istruktura ng pamahalaan, partisipasyon ng sibiko, at bokasiya, at epekto ng politika sa lipunan. Therefore, the most appropriate dimension that explores the development and application of intellectual abilities is the intellectual dimension, option D. Sa makatuwid, ang pinakaangkop na dimensyon na nag -e explore sa pagbuo at aplikasyon ng mga intelektual na kakayahan ay ang intellectual dimension, option D. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13 I hope you enjoyed. And learned something new from our topic on values education, let reviewer. If you learned something from this video, please give this video a thumbs up. Don't forget to share this video with your friends. If you have comments, questions, or suggestions, you can leave a message in the comment section below. Thank you very much for watching my videos hoping that we meet again in my next video and god bless you always it is the teacher Ben youtube channel